na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun Sa nga Bamburay di Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid stock na nga alas 5 sa hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato sini Christmas countdown, 59 dias lang nabilin bago mawot ang adlaw sang Paskwa. Welcome na kami na pagpalagay sa Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwebes ng edisyon sa Platuturan Petsa 27 sa bulan sang Oktobre. Kag sa aton mga Pangulong Dinalan, sa mga nagapanguna naton yung mga balita lokal, isa ka mangisda, nagapabiling missing tubtob sining matino dito yas may banwa sa hinubaan. Santang magpakaisa na ginaway, utod ang tudlo o kung kumalagko sa isa iya ka persona, matapos ginabo sa iya malang pakaisa dito iya sa may Banwasang Isabela. Sa mga nagapaw na mamalitain sa palibot sa pungsod sang Shiraz sa may southern Iran. Duwa sa mga tatlo ka mga suspect na tagayon nga madakpan. Sa mga balita, ang ato ni May-May balita, ang atong kabutamod, balita ang ato ribalon sining hapon, pagpakalagad siya Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. This time, ko ato report ni Bombo, Cherry Grace sa tilan sa patrol, ining isa ka mga isda nga namising. Ito yung may banwas ng lubaan, humalin pa sa itong adlaw sa Lunes, no? Until subong Huwebes, wala pa malocate, wala pa makita ng presensya sa nasabit ng mga isda. Dito ya sa may area sa Ginawaan. Ang ining pag-inaway sa mga pakaisawa. Panglabo, about tulgid kong malagko sing biktima. Sorry sa pekalinya, ang report ni Bombo Cherry Grace Atilian sa patrol. Bombo Cherry, patrol, mayong hapon, kamin. Bombo Cherry. Okay, dalanggit na kwanta balikan ta si Bombo Cherry.
Abo mo Cherry, patrol kamin. Yes, Bombo Dennis, missing ang isa ka mangingisda sa Banwa sa Iban. Suno kay Police Captain Ramil Bustamante, hepe sa Inubaan Municipal Police Station. Sang Lunes, paini nagkalin sa balay ang mangdagat o kung naman nagdagat, Bombo Dennis, ang biktima kilala nga si Maximino Hingagaray, 69 anyos, residente sa Puro 4, Barangay Asya, Hinubaan, Negros Occidental, Bombo Dennis. So, suno sa asawa sa biktima, sang Lunes, ini siya nagtalin para magkadto sa lawod kag mangisda, Bombo Dennis. So, nag-expect sila nga magbalik lang sa pagkahapon. Apang wala ini kabalik. So, sang Martes, Bombo Dennis, isa ka manugdagat o kung mananagat man na-recover ang bangka. So, pero wala ini ang biktima, Bombo Dennis, nakitaan. So, bali, bangka na lang bala, Bombo Dennis, ang na-recover sa area. So, after sang na-recover ini ang bangka, nag-conduct dayon sa search and rescue ang ato ng mga Coast Guard, kag rescue or bantay dagat, kag Philippine National Police Maritime sa Banwa sa Hinubaan, Bombo Dennis. So, sa gyapon, wala sa gyapon na locate kung sa diin ini nga mangingisda, Bombo Dennis, no? So, kabay pa, Bombo Dennis, nga makita na ini ang biktima o kung na siya Maximino Hingagaray, Bombo Dennis, para man mabalaan kung diin na ini siya na yun, Bombo Dennis. Chiringan mo mo Cherry. Umalin sa Lunes until subong Huwebes, wala pa rin malakit o wala pa makita ining mangingisda. Yes, Bombo Dennis, no, Webes ng adlaw, so wala sa gihapon na locate o nakakitaan ang ini nga manugisda, Bombo Dennis. So, sang Lunes, ini siya naghalin sa ilang balay para mang dagat. So, ang sang Lunes, Bombo Dennis, so sa mga pumuluyo dito, gapangilat ka perte ang ulan to, Bombo Dennis. So, wala nato na ibaluan kung diin na ini ang mga nanagat, Bombo Dennis, kay nag-ulan, Bombo Dennis, tapos gapangilat pa sang Lunes paghalin niya. Kasi wala nahulog sa bangka. Kay kung nabaskog ang ulan, kung nakasalawod ang mabaskog man ang hangin, mabaskog ang balod mo, tiba sabla ko nahulog gining 69 anyo sa bangka, bala niyang ginasakyan, kagaway na makakuan, wala maka-recover. Bakit ko mabaskog balod na karon sa lesalya kada basi nagpalayo ta sa siya bangka, kag ito ba lang, di na siya naanod? Yes, Bombo Dennis, may posibilidad nga mo na ang natabo sa mangingisda, kag syempre, Bombo Dennis, nag-aisahanon lang ini siya, nga pangisda, wala gid siya upod, wala gid kita kabalo, subong ako kapin pa mga kapulisan, kag mga rescue, kag bantay dagat, wala gid sa Japon kabalo, kung sa diin na ini nga area ang mangingisda, Bombo Dennis. So, kasa nakakilala ako, nakakita sa mangingisda nga siya Maximino Hingagaray, kabay pa, Bombo Dennis, nga mag-cooperate sila sa kapulisan natin dito sa Hinubaan Municipal Police Station. So, Bombo Dennis, yari bala pamatian natin si Police Captain Ramil Bustamante, hepe sang Hinubaan Municipal Police Station. Actually, no, nga itong biktima ni nadula ni sa korte sa pamilya, naghalin siya siya panimalay alas 8 sang Monday pa, no, kag i-expect sila nga pagkahapon mabalik ini siya, no. Okay. So, wala ini siya kabalik, no, kag pagka Tuesday, dito kag na isa man ka mananagat, no, na-recover ang bangka ini sa lawod nga why na siya. Na-recover isang bangka lang, no. Ang iya lang, ang bangka iya lang, no, pero ang presensya niya is why na, no. So, that is why nga from Tuesday pa, after pag-recover, so nag-conduct ang atong mga MDRRM ang atong napatay dagat sa retrieval, no, para search and rescue sa iya, no, pero hasta until now hindi pa siya makita. Accordingly sa mga mananagat na, no, at that time sang Monday sang hapon, 30 ulan na kag 30 pangilap sa dira nga area, no, according man sa mga kaupod niya nga mananagat, no. Apang ini siya lang isa, dan siya 69 years old. Ang pangalan niya si Maximino Hingaray. Yes, so may pamilya ini siya, no. Kay kahapon, no, actually medyo late nang ila pag-report sa station. Ang nag-report siya ang iya asawa. Going ang coordination naton sa Coast Guard, sa Maritime Unit, no, sa Bantay Dagat, kag sa aton nga mga MDRRM, no, but subong medyo malayo ng Chimpo. But still ongoing ang pagpangita sinisiya.
So, Bombo Dennis, kabay pa nga makit-an na ini nga mangingisda, Bombo Dennis, sa banwasang hinubaan. Sige. Samtang Bombo Bucheri. Dennis. Yes, Bombo Dennis. So, punta na karoon ka basta malalantas yung center ta. Yes, Bombo Dennis. Report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Namagin salamat, Bombo Cherry Grace Santillan, mangisda ay misin sa may banuasang hinubaan. Sabay na kamo sa News Center sa atong Bombo Network News, makarigala mga pinaka-importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga lugar na nasa ilalim ng tropical storm signals lalo pang dumami dahil sa paglapit ng bagyong Paeng. Ayon sa PAGASA, itong mga binahang lugar lalo pang lumawak. Ang Abra naman nakapagtala na ng mahigit kumulang 600 aftershocks matapos tumama ang 6.4 magnitude na lindol. Yung kasong droga laban sa anak ni Justice Secretary Boying Remulla na i-raffle na. Si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere pinabulaanan na inalok subalit tinanggihan ang posisyon na maging Health Secretary. Tinatalakay na rin ang magiging tungkulin ni dating PNP Chief Cascolan bilang Health Undersecretary. Samantala, yung matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at ng China, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ito sa ginagawa po na groundbreaking ceremony sa Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Mga government financial institutions at private banks naman inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na solusyonan ang housing backlog. Mayroon pong 3 taong gulang na bata patay matapos maanod ng tubig baha sa Lake Cebu doon po sa South Cotabato. At sa ating international news, the US military nagsagawa ng test launch para sa kanilang hypersonic weapons development. Sa ating pong sports balita, itong NBA star na si LeBron James at Lakers, bokya pa rin makalasap po ng ika-4 na sunod na talo. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, at ngayon sa retalya ng ating mga balita. Nakahanda na itong mahigit 500,000 food packs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga maapektuhan ng Tropical Storm Paeng.
Ayon po kay DSWD Undersecretary Edward Punay, naka-standby na itong 561,259 family food packs na nakakahalaga ng 689 million pesos sa iba't ibang strategic locations. Nauna nang isinailalim nga po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang Catanduanes, itong eastern portion ng Albay, partikular ang Rapu-Rapu, ang eastern portion ng Sorsogon, doon po yan sa Prieto Diaz, ang Gubat, Barcelona, Bulusan, Santa Magdalena, Irosin, Huban at Kasiguran, maging itong City of Sorsogon. Doon din po sa Eastern Samar, maging sa Northern Samar at Samar. Sinabi ng State Weather Bureau na inaasahang aabot si Paeng sa Severe Tropical Storm category sa loob ng 24 oras at maring lumakas at maging bagyo sa araw po yan ng Sabado. Bombo Weather Update. Kaugnay niyan mga lugar na nasa ilalim ng tropical storm signals, lalo pang dumami dahil pa rin sa paglapit ng bagyong Paeng ayon sa Pag-asa at mga binahang lugar, lalo pa pong lumawak. Nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Magpapatuloy ang mga nararanasang pag-ulan. Ibig sabihin, tatagal din ang mga pagbahang na itatala sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa ngayon ay concentrated at napaka-laki ng volume ng tubig na bitbit ng paparating na tropical storm. Ito'y tropical storm level na, yung bagyong Paeng. At ngayon ay nagbabanta ito sa kanyang landfall dito sa may bahagi ng Aurora, Quirino area. Pero maaari pang magbago at mayroon pang mga adjustment na tinitingnan ng Pag-asa sa kanilang grid upang matukoy kung anong partikular na lugar ang tatamaan kahit hindi yung direktang lalandfallan ay maaaring makaranas ng matinding pagbuhos ng ulan gigilid dito dyan sa may parte ng Bicol region. Sa ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, itong bagyong Paeng ay nasa tropical storm category. Mas malakas kumpara kahapon at inaasahan mag-iibayo pa ang kanyang lakas habang papalapit sa ating Luzon landmass. Aabot ito sa severe tropical storm bago mag-weekend at aabot din sa typhoon level o typhoon intensity pagsapit ng kanyang araw kung saan maglalandfall. At sa data ng Pag-asa mga kabombo, mga ka-Star Nation, namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 520 kilometro sa silangan ng Borongan City dyan sa Eastern Samar. Ang pagkilos nito napakabagal at patimog kanluran ang kanyang direksyon. Ibig sabihin ay maaari pang mag-ibayo ang kanyang lakas habang nananatili sa karagatan sa silangang parte ng ating bansa. At yung kanyang maximum sustained wind o yung kanyang taglay na lakas ng hangin, 65 kilometers per hour near the center o malapit sa kanyang gitna o yung mata ng bagyo. Yung kanyang gustiness o yung pagbugso ng hanging dala nito ay nasa 80 kilometers per hour. Hindi pa naman yan may tuturing na napakalakas pero makapal ang kaulapan dala nito. Ibig sabihin matinding mga pag-ulan ang kanyang ihahatid. Dahil dyan, nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dito sa bahagi ng eastern portion ng Camarines Sur, yung Catanduanes, ganun din yung lalawigan ng Albay, Sorsogon at Masbate, kabilang na yung Ticao Island at ganun din yung Burias Island. Yung Eastern Samar sa Visayas naman po ito at kasama din yung Northern Samar, pati na yung Samar, Biliran at northern portion ng lalawigan ng Leyte. Itong mga lugar na ito ay makakaranas na unti-unti ng epekto ng naturang sama ng panahon at inaasahan tatagal yan kahit makalagpas na ang mismong sentro ng bagyo patungo naman dito sa may mas mataas na lokasyon o itong area ng Quirino, Aurora area. At dito nga sa tracking ng Pag-asa, mapapansin mga kabombo, mga ka-Star Nation, na mas mababa ang kanyang trajectory o yung kanyang magiging takbo o direksyon. Ibig sabihin, pagka dito yan naglandfall sa may Aurora area, nangangahulugan, mararamdaman din ang epekto nito maging sa Metro Manila at mga karating na lugar. At maaari ding magdulot ng mga pagbaha kahit dito sa may parte ng Kabikulan. Kung mapapansin natin, yung Catanduanes, napakalapit
ng sentro ng bagyo. So kahit hindi magkaroon ng landfall dyan sa Bicol region, aabutin pa rin ng matitindi o malalakas na pagbuhos ng ulan. Ano pang mga lugar? Yung malapit dito, siyempre kasama dyan yung Daet sa lalawigan ng Camarines Norte at ganun din yung Pulilio Island naman sa lalawigan ng Quezon na nakahiwalay dyan sa mainland ng Quezon Province. Nangangahulugan din ito ng posible pa na paggalaw ng bagyo at pagbabago ng kanyang direksyon at maaaring mas maaga yung kanyang landfall. Depende sa mga nakakaapekto na weather system sa kanyang paligid. Bombo Gerald? So itong bagyong ito medyo bumaba, Bombo Dennis. Meron na yung mga binabahang mga lugar ngayon. So kapag yan yung trajectory pa rin niya, madadagdagan pa itong mga binahang lugar na yan, Bombo Dennis, at magsusubside na ba or madadagdagan pa lalo yung tubig na yan ng mga binahang lugar, Bombo Dennis? To be honest, Bombo Gerald, yung mga pagbaha na naranasan dyan sa may parte ng Capiz, ng Calib, ng Aklan, ng iba pang mga lugar dito sa western section ng ating bansa. Pinapakita natin, ito yung epekto na ng mga pagbaha. Hindi pa yan direktang dulot ng bagyo. So, sabi nga niyan, wait, there's more. Hindi man natin hinahangad yun, pero paghandaan po natin sapagkat malakas yung mga pag-ulang dala nitong bagyo na ito. Yung nakakapekto sa kanila, ibang weather system pa. Hindi pa yung direktang epekto ng bagyo. Kaya habang papalapit itong bagyong Paeng, mas mga malalakas na pag-ulan ang aasahan natin. So mag-ingat tayo, lalo tag-ulan itong panahon natin at nandyan yung tsansa ng matitindi pang mga pagbaha at pagguho ng lupa. So ang pag-iingat dapat ay tuloy-tuloy, hindi ibig sabihin pagka lumagpas na yung isang sama ng panahon, magre-relax na tayo. Minsan kasi, walang bagyo pero bumabaha at saturated na kasi yung lupa dahil may mga nakalipas ng kalamidad o yung particular na, yung mga bagyo at low pressure area na dumaan. So pag may darating pang panibagong sama ng panahon, mas mabilis na naitatala yung mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil hindi na ma-accommodate ng lupa yung volume ng tubig na ibinubuhos ng sunod-sunod na mga araw ng mga pag-ulan. Okay, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung Abra nakapagtala na po yan ng mahigit kumulang 600 aftershocks matapos tumama ang 6.4 magnitude na lindol. Habang sa ibang balita itong kasong illegal na droga laban sa rakpo ni Justice Secretary Boying Remulla na iraffle na po yan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo crazy try. Large coffee and classic donut. 99. Style. Premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo crazy try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sinuspinde ang biyahe ng mga sasakyang pandagat patungo sa Northern Samar bilang bahagi ng pag-iingat dahil sa Tropical Storm Paeng, ayon yan sa Philippine Coast Guard. Sinabi ng Philippine Coast Guard na ito ay tumutukoy sa Signal Number 1 na itinaas sa Catanduanes, Albay, sa may eastern portion ng Sorsogon sa Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Bulusan, Santa Magdalena, Erosin, sa Huban, Kasiguran, Eastern Samar, Northern Samar at Samar. Nauna nang iniulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na katamtaman hanggang sa malakas na pagulan ang inaasahan sa rehiyon ng Bicol at Silangang Visayas, habang mahina hanggang sa katamtaman na kung minsan ay malakas na pagulan ay posibleng maranasan sa Mimaropa, Barm, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Quezon, Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora at iba pang bahagi ng Visayas. Idinagdag nito na dahil sa shoreline throw ng Paeng, posible ang malakas na pagulan sa Visayas, karamihan sa Southern Luzon at hilagang bahagi ng Mindanao. Samantala sa iba pang mga balita, umabot na sa humigit kumulang 600 itong aftershocks
ang naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX. Matapos niyanig po ng malakas na lindol ang Hilagang Luzon ngayong linggo po yan. Ang 6.4 magnitude na lindol ay tumama sa bunduking bayan ng Dolores sa lalawigan ng Abra noong Martes. Ito po ay puminasala ng humigit kumulang 100 mga istruktura at ikinasugat ng hindi bababa sa 44 na katao. Sa kabuuan itong bilang po, 7 itong naramdaman sa pinakalmarkas na aftershocks na 4.8 magnitude. Ayon po kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Officer in Charge Dr. Teresito Bacolcol, ang epicenter ng lindol nga ay malapit sa West Ilocos Fault System. Ang ilang mga residente doon sa Abra ay masyadong natakot na bumalik sa kanilang mga tahanan dahil na rin sa mga aftershocks at nananatili po yan sa mga tents. Sa iba pang balita, na-i-raffle na ang kasong droga laban kay Juanito Jose Remulla III, ang panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Ang kaso ay na-raffle kay Las Piñas Regional Trial Court, Branch 197, Acting Presiding Judge Ricardo Moldes II. Kung maalala, nahuli si Remulla dahil sa high-grade marijuana na nagkakalaga ng 1.3 million pesos sa isinagawang controlled delivery ng Interagency Task Force sa Las Piñas City noong Oktubre 11. Sinampahan siya ng kasong paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 na kilala rin bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Walang inirekomendang piyansa ang mga prosecutor para kay Remulla dahil sa malaking halaga ng drogang nasamsam. Nauna nang sinabi ng Justice Secretary na hindi siya makikialam o impluwensyahan ng kaso at tinanggihan niya ang mga panawagan para sa kanyang pagbibitiw sa puwesto. Samantala, ang Department of Health Officer in Charge na si Dr. Maria Rosario Vergere pinabulaanan daw na inalok subalit tinanggihan ang posisyon na maging Health Secretary at tinatalakay na rin daw itong magiging tungkulin ni dating PNP Chief Cas Colan bilang Health Undersecretary. May buong report si Bombo Everly Rico. Ibinunyag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nagkausap na sila ni dating Philippine National Police Chief Camilo Cascolan kung saan natalakay ng dalawa kung kailan manunumpa sa kanyang katungkulan si Cascolan bilang bagong Undersecretary ng Health Department. Pagsisiwalat pa ni Vergere na naisumita na ni Cascolan ang lahat ng kanyang credentials sa kagawaran at pinag-uusapan na rin kung saan ang magiging assignment sa Department of Health ng dating Philippine National Police Chief. Una nga rito, kinumpirma ng Department of Health ang appointment o pagkakatalaga ni Cascolan bilang Health Undersecretary. Bagay na umani naman ng batikos mula sa Alliance of Health Workers ng bansa at iginiit na malakian niya itong insulto para sa mga health experts na mas kwalipikado na maluklok para pangasiwaan at magpatakbo sa ahensya. Sa gitna naman ng kabilatkanang batikos, dinipensahan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpili nito kay Cascolan bilang Department of Health Undersecretary. Depensa ng Pangulo na itinalaga si Cascolan bilang Undersecretary for Special Concern upang tignan ang takbo ng Health Department na may kinalaman sa structural changes kasama na ang right sizing at hindi anya kailangan na isang doktor ang ilagay sa nasabing posisyon. Nagbigay din ng komento si Department of Health Officer in Charge Vergere na personal ding tinignan ang credentials ng dating PNP Chief na magagamit din anya sa Health Department. Well, looking at his credentials, he has done a lot for operations during his time as part of the PNP. Tinitignan ho natin ngayon ito pong mga areas natin for operations or admin and finance where his credentials can be of use to the department. Samantala, pinabulaanan naman ni Vergere ang claims na inalok siya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. subalit tinanggihan na maging Health Secretary. It was not offered. I was asked to be an OIC and I was able to explain to them also my reservations. He just said that we just continue to do the work and then we will discuss further.
Subalit kung sakali man anya na ialok kay Vergere ang posisyon bilang Department of Health Secretary, may mga factors o reservations din itong isinasaalang-alang. I think most of us career officials would be thinking like this. We have spent our career, I had been here for almost 3 decades already, and I am a career official. So kapag may mga term po kasi tayo, kapag ganyan, it's just only 6 years. Time I finish the 6 years, I still have years left. I want to still serve, of course, until I retire. So isa ho yan sa reservation. But as I always say, if I am here for service, ito pong mga ganitong rason, syempre, we set it aside. So we will see po in the coming months or days kung ano po yung magiging desisyon ng ating presidente. Basta tayo, tuloy-tuloy lang po tayo magtatrabaho. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nagpahayag man ng magkakaibang reaksyon ng publiko kasunod ng pag-alis ng mandatory mask mandate sa indoor settings. Naniniwala ang founder ng Go Negosyo na si Joey Concepcion na tama lang ang timing para mapagaan ang mga paghihigpit kabilang ang mga alituntunin tungkol sa physical distancing. Sa isang pahayag, sinabi ni Concepcion na maraming factors ang sumusuporta sa pag-alis sa nasabing mga paghihigpit, lalo pat inakala niyang ang pinakamalaking hamon ngayon ay ang muling pagbuhay sa ekonomiya. Ipinaliwanag pa ni Concepcion na ang sektor ng turismo ng bansa ay dapat maging mapagkompetensya sa mga kapitbahay nito sa Asia na nag-aagawan upang makaakit ng dolyar ng mga turista. Inihayag pa ni Concepcion na ang distancing mandate na nag-udyok sa mga establishment na ipatupad ang mga capacity limitations ay humahadlang sa mga pagtatangka para sa mga negosyo na kumita, lalo na sa paparating na Kapaskuhan kung saan inaasang tataas ang aktibidad ng ekonomiya. Tinawag naman po ng pinuno ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PHAPI na premature itong pagpayag na gawing optional ang pagsusot ng face mask sa indoor spaces. Sinabi po ni Private Hospital Association of the Philippines Incorporated President Dr. Jose De Grano na ang voluntary na pagsusot ng face mask indoors ay maaring magresulta sa pagiging complacent ng mga tao ngayong nananatili pa rin ang COVID-19. Anya baka magkaroon tayo ng konsepsyon na libre na tayo at isipin ng mga tao na wala na ang COVID-19. Nauna nang inihayag po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang mga bagong impeksyon ng COVID-19 sa bansa ay maring tumaas mula 2,500 hanggang 18,000 araw-araw po yan sa Nobyembre o Disyembre kung hindi pa papatuloy ng mga tao ang pagsusot ng kanilang face mask. Dagdag pa po ni De Grano, sakaling magkaroon ng COVID-19 surge dahil sa voluntary masking, maaring may posibilidad po na hindi ito ma-handle ng mga ospital dahil sa kakulangan po ng manpower. Nanawagan na lamang si De Grano sa publiko para sa patuloy na pagsunod sa minimum public health standards, partikular na itong pagsusot ng face mask sa loob at labas ng bahay. Na una nang pinanindigan ng Department of Health na mas mapoprotektahan ang mga tao laban sa COVID-19 kung gagamit sila ng mas maraming layer ng proteksyon tulad na lamang po ng masking, pagpapabakuna, physical distancing, proper ventilation, itong sanitation at itong pangangalaga sa kanilang kalusugan. Sa iba pang balita, sumasailalim ang gobyerno ng Pilipinas sa digital transition at nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kasosyo nito na tumulong sa pagpapaunlad ng sektor ng information and communications technology ng bansa at ng burokrasya. Iniisip ni Marcos na ang Pilipinas ay may paraan upang makapagbago at makahabol sa ibang mga bansa ukol sa digital sphere. Aniya ng Pangulo, ang natitira pa daw na dapat gawin ay magkaroon ng kalooban at determinasyon para makamit ito tungo sa mas progresibong kinabukasan para sa sektor ng ICT, para sa burokrasya at para sa ating bansa. Umapila din siya sa Kongreso na ipasa ang e-governance at e-government bills na anya ay magsisiguro ng mabilis, transparent at mahusay na serbisyo ng gobyerno. Iginiit pa niya na makakamit ng Pilipinas ang isang digital na bansa sa pamamagitan ng pagpapahusay ng digital na infrastruktura nito, pagpapabuti ng regulatory framework para sa innovation,
pagtiyak ng cybersecurity at pagbuo ng digital workforce ng bansa. Una rito, sa naganap na United Nations e-Government Survey 2022, ika-89 ang Pilipinas sa 193 na bansa sa e-government development. Ngunit sinabi ng Pangulo na umaasa siya na mas makakabuti at mas makakaangat pa ang Pilipinas. Sa mga sandaling ito, makakasawa po natin si Attorney Berteni Causing, itong spokesperson ng Mabasa Family. Magandang gabi po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Listeners, labi na gida sa mga parente ko sa Panay kag Negros. Apo, listener. Apo, attorney, unahin natin itong sinasabing pagkawala daw ng cellphone ng kapatid ni Marisa na si John Villamor na namatay habang nakapiit sa New Bilibid Prison hanggang sa ngayon di mahanap. Sa tingin niyo po ba may irregularidad dito? Kaya sinasabing nawawala po yung cellphone. Ang problema nito, ayon kay Gerard Bantag, narinig ko naman siya, si Gerard Bantag, nagsasabi na itong salita ni Marisa ay binabase daw niya sa text, sa cellphone message sa kanya raw ng kapatid niya na 11:59 AM nangyari. Pero sabi ni Gerard Bantag na yung petsa ng cellphone ay October 20. October 18 namatay yung kapatid niya. So paano mangyari na yung patay na kapatid? Spam. So yan ang mga pangalawang mga nakikita ko. Kung totoo yung sinasabi ni General Bantag. So ibig sabihin, mayroon pang ibang panggulo na si General Bantag mismo nagugulo. Nagpapalabas siya ng statement, hindi pa naman siya inakusahan. Bakit siya nagdedepensa? Di ba? Kung baga parang naihambing mo ang sitwasyon na laging nangyayari sa klase ng grade 1, sasabihin ng teacher, class, kung kayo umutot, lumabas kayo. Tumayo yung isa sa mga estudyante, ma'am, hindi pa ako umutot. Parang gano'n nangyari kay General Bantag. Wala pang kaso po laban sa kanya. At nais ko lamang iklaro sa lahat na nakikinig sa buong bansa. Inakusan sa kasalukuyan ay yung umamin na si Joel Escorial Isalve na taga Javier Leyte, isang waray. Escorial para Escorial. Tapos, pangalawa, si Israel Di Maculangan Iadaw. Pangatlo ay si Edmond Di Maculangan Iadaw. Pangapat ay isang pinangalanan lamang ni Joel Escorial na si Orlando na siyang nagmamaniho ng Suzuki Raider 150 na ginamit sa paghabol sa sasakyan ni Kapre Lapid papunta sa gate at yun ang sinakyan din ni Joel Escorial. So, sa ngayon, mayroon pa kami ibang tinitingnan dahil tumawag din sa aming kagad si Secretary Boying Remulla na nakuha na raw ng NBI yung pinangalanan ni Marisa na 3 at may isa pa na ang alam namin sa isa ay pinsan ni yung middleman na namatay ng pangalan kung ayon pa kay Joel Escorial ay si Crisanto Palanya Villamor na kung ayon naman sa karpeta ng National Bilibid Prison ay si John Villamor Igluba. So, yan po ang status natin ngayon. Maliban sa yung autopsy report, ay inaantay pa namin ang pangalawang autopsy na sinasagawa ngayon ni Dr. Raquel Forton. So, yan po ang status natin ngayon. Sinasabi niyo po, duda kayo dito sa paglutang ng ilang personalidad para tumestigo sa krimen. Kanina lamang po, sinabi naman ni Justice Secretary Remulla, 8 na yung hawak nilang person of interest. Ito po ba ay kapanipaniwala para sa inyo, itong mga testigo, attorney? Ngayon, nirespeto o ginagalang namin kung ano man ang aksyon ng Department of Justice. Kasi iyan naman ay nagpapatunay na sincero din sila sa pagre-resolve ng kasong ito. So ngayon, kung meron silang 8 na kinuha at sinasabi halimbawa na nilagay nila, halimbawa na lang nilagay sa Witness Protection Program, ay hindi po namin alam kung nasa ilalim na ng Witness Protection Program. Pero umaasa rin kami ng buong-buo tiwala kay Secretary Boying Remulla na oras na makuna ng statement o anumang ebidensya, itong mga nilagay nila sa witness protection nila ay mga pag-aralan namin kung ano man ang nakukuhang informasyon sa mga testigo kuno ng mga ito. Kaya, sinabi ko kanina mayroon tinatawag na panggugulo. So, with due respect to Marisa na kapatid siya kuno ni John Villamor Igluba,
ay hindi po kami naniwala sa kanyang testimonya sapagkat tinuturo niya yung tatlong leader ng tatlong magkakaribal ng grupo dyan sa loob ng National Bureau of Prisons. At ang binabanggit po niyang pangalan ay hindi tugma sa katotohanan ng buhay na wala naman sila kasing interest na patayin si Kaper Silapid at bakit sila papasok sa sitwasyon. Pangalawa po, sinasabi po namin lagi na napaka-imposible po ng isang mastermind na napakadelikadong bagay ang pagpapatay na tatawag pa na napakaraming tao na tatlong leader ng gang para may papatay siya, which is I do not think it will happen. So sa ngayon, ang mga titignan na lang po natin kung ano resulta ng mga investigasyon na gagawin ng National Bureau of Investigation sa mga nakuhang mga 8 na sinasabi. Pero sa ngayon, wala pa kaming alam, personal na alam kasi hindi pa tumawag si Secretary Boying Remulla as of now. Hindi ko lang alam kung nakatawag na sa Mr. Roy Mabasa kasi lagi niyang tinatawagan si Mr. Roy Mabasa na yung nakakabatang kapatid ni Percy Lapid. Itong aking partner si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Attorney, last time lumabas sa mga balita na nakakatanggap daw ng banta sa buhay itong si Roy Mabasa, ang kapatid ni Percy, at maging yung anak mismo ni Percy. Kayo po bilang tagapagsalita ng pamilyang Mabasa, kumusta na po ang pamilya nila at may natatanggap pa rin ba silang banta sa buhay? Well, the threat is always there, although yun ang tawag na pinakamatindi. Nandun pa rin yun. Pero yung tawag na yan, nais ko lang ikwento sa mga tagapakinig ng Radio Bombo sa buong Pilipinas na isang araw tumawag itong taong ito sa pamamagitan ng messenger kay Mr. Roy Mabasa. Ngayon, habang tinawagan niya, kasi una palitan mo na ng mensahe sa kondo. Pagkatapos, sige, pwede ba tayo magtawagan? So nagtawagan, hindi naman nagpapakita, pero naaninag ni Mr. Roy Mabasa na yung damit na sinusuot ng kausap ay dilaw na para may nakalagay na kung sa bilangguan na nakapangalan. Amo naman natin yung mga preso ay nasuot ng dilaw at may marka, PDL or Person Deprived of Liberty. So ngayon, nung tinanong siya ni Mr. Roy Mabasa, ano naman po ang kapalit niyan sa pagbibigay mo ng sinasabi mong recorded audio na nagtuturo na si General Bantag ang nagsugo para ipapatay ang aking kapatid. Nagsinabi 1 million, sige, pasensya na, wala ko kami pera ganon, kaya binlock na ni Mr. Roy Mabasa yung caller na yon. Tapos nagtataka na lang ngayon si Mr. Roy Mabasa, ang tinawagan naman ay ang kanyang pamangkin o anak ni Mr. Percy Lapid na si Mark Mabasa. At yun nga, yung pinalabas na recording, pinalabas ni Senator Risa Ontiveros, yun na yung narinig niya. Okay. Nabanggit niyo kanina may nanggugulo. Sa tingin niyo, sino po ang nasa likod nito, attorney? Ang masasabi ko lang na sigurado ako ay yung taong mastermind na ayaw siya ma-identify. Kung sino man yun, that remains to be seen. Pero sigurado ako na kung sino man yun, at the fact ay sigurado may connection ito kay Marisa na kapatid ng namatay na middleman. So, ngayon, sino ba kaya ang taong yan na may connection doon? Hindi natin masabi pa. Kung sino man may control sa kanya para magsalita siya, hindi pa natin masabi pa. Pero pwede nating suriin kung sino-sino ang mga taong pwedeng lumapit at magsabi sa kanya. At hindi namin sabihin kung sino kasi una-una naka-unfair naman sa taong yan kapag binanggit namin na wala pa kaming sapat na ebidensya. Apo, pwede po bang ipasok sa Witness Protection Program itong pangunahing suspect sa krimen na si Joel Escorial at maging state witness? Posible. Pwede namin gagawin yan at magagawa namin. At sa ngayon pala nag-uusap tayo ay nag-iisip na kami na gagawin namin. So kahit ganman po na hindi least guilty sa krimen, pwede palang gawing state witness, Attorney Causing? Alam mo, sa tinatawag na least guilty, opinion lang yan. Kahit sino may kanyang opinion. Sa aming opinion, kung wala na kami ibang mapagkunan kasi kasama sa kinukonsidera sa pagiging state witness ay sino ba ang may hawak ng ebidensya na makapagpatibay ng conviction. Kung siya lang, wala nang iba, kahit ganyan, gunman pa siya, well, we are willing to accept that because he is the least guilty kung ikumpara mo sa mastermind. Ibig sabihin, pag sinabi natin least guilty,
Sino bang ikukumpara mo? So between the two, between the three, ganun po kasimple. Opo, marami pa sana kaming katanungan pero wala na po tayong oras. Anyway, mensahe nyo na lang po siguro dito sa mga sangkot sa krimen at yung sinasabi nyong nanggugulo dito po sa investigasyon. Madamo man nga salamat. At yan nga po, itong ating parayam sa abogado po, itong tagapagsalita ng Pamilya Mabasa na si Attorney Berteni Causing. Samantala po, itong matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at ng China binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ginanapa na groundbreaking ceremony ng Samal Island sa Davao City Connector Bridge Project at ang Department of Social Welfare and Development na mahagi ng tulong sa mga lugar na naapektuhan ng lindol sa Ilocos Region. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniulat ng Department of Education na hindi na nila papayagan ang mga guro na mag-monitor sa mga estudyanteng tumatanggap ng cash aid sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Layunin nito ay upang mabawasan ang kanilang mga administrative task. Ipinaalam ni Department of Education Undersecretary at Chief of Staff Ipimako Dancing III sa Department of Social Welfare and Development ang desisyon ng ehensya matapos matukoy ng mga guro ay inatasan na mag-monitor at gumawa ng mga ulat para sa 4Ps sa mga paaralan. Nakasaad sa Republic Act No. 11310 o ang 4Ps Act, sinabi ni Dancing na walang mandato ang mga tauhan ng DepEd na subaybayan at gawin ang mga ulat tungkol sa programa. Ang Section 49 ng Implementing Rules and Regulations ng batas, gayunpaman, ay nagsasaad na bilang isang miyembro ng National Advisory Council at Regional Advisory Council, ang Department of Education ay dapat tumulong sa pagsubaybay at pagsusuri sa mga operasyon ng programa, particular sa pagsunod ng mga kwalipikadong mga benepisyaryo ng sambahayan na may mga kondisyon para yan sa edukasyon. Titiyakin din ng ahensya na ang supply ng mga pasilidad na pang-edukasyon, mga guro at mga material na pang-edukasyon ay makukuha sa mga target na lugar ng 4Ps at bumuo ng mga makabagong paraan o estratehiya sa pagtitiyak ng mga panustos o pasilidad para sa edukasyon ay na-access para sa mga walang tirahan na pamilya, itinerant indigenous people at ang mga nasa o mula sa geographically isolated and disadvantaged areas. Sa parte naman ng Department of Social Welfare and Development, sinabi ni Undersecretary Eduardo Punay na malaki ang papel ng mga guro sa implementasyon ng 4Ps, lalo pat ang Department of Education ay ang partner agency sa nasabing programa. Binigyang diin naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tibay ng bilateral relations ng Pilipinas at ng China sa ginanap na groundbreaking ceremony sa Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Inihayag ng punong ehekutibo na ang naturang proyekto ay isang patunay ng magandang relasyon ng dalawang bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na noon pa man ay isa ng dependable partner ang China lalo na sa infrastructure program. Binanggit din ng Chief Executive na marami na itong naitulong ng China sa ganitong kahalintulad na mga proyekto na anyay makakapagbigay at magbibigay pa ng benepisyo sa mga tao at ekonomiya. Dagdag ng Pangulo na umaasa rin siyang maipagpapatuloy itong partnership ng Pilipinas at ng China na anyay lalong magpapalapit sa bilateral relations ng dalawang bansa. Ang konstruksyon ng Samal Island Davao City Connector Bridge ay papunduhan sa pamamagitan ng loan agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng China.
Samantala po nasa 45 million na Pinoy hindi pa raw natuturukan ng booster shot ayon sa Department of Health. Itong Aviation Regiment ng Philippine Army ibinida kasabay naman ng pagtanggap ng bagong helicopter. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itong Aviation Regiment ng Philippine Army ibinida kasabay ng pagtanggap nitong mga makabagong helicopter. At may buong detalye si Bombo Marlene Fadjernos. Ng mga naglalakihang mga sasakyang panghimpapawid na ito ay ang mga matatapang at nakakabilib na mga mandirigma ng hukbong katihan o ang Philippine Army na sumailalim sa isang mabusising pagkasanay para mapabilang sa aviation regiment na to. Pero ano nga ba ang papel ng Army Aviation Regiment sa loob ng Philippine Army? Yan ang ating alamin. Sa pagtungo ng Bombo Radio Philippines dito sa Fort Ramon Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija, ay amin mismong nakita ang naglalakihang mga fixed wing at rotary wing aircraft ng Philippine Army. At syempre kasama na rin itong sinasakyan ko ngayon mismo na bagong Bolco BO-105 helicopter na donasyon sa Philippine Army mula sa Dornier Technology para sa dagdag na mission essential equipment ng pagpapalakas sa kapasidad ng Army Aviation Regiment sa pagsuporta sa Army units at iba pang government agencies sa bansa. Pero bago ang lahat, alam niyo na ba na ang unit na ito ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay itinatag noong July 5, 2019 na layuning magbigay ng aviation support at aerial reconnaissance para sa mga misyon ng Philippine Army. Binubuo kasi ng iba't ibang puwersa ang Philippine Army na kinabibilangan ng artillery unit, infantry, engineering at marami pang iba na lumalaban bilang isang grupo. At sa ngayon, itong Aviation Hiraya Regiment ay mayroong 11 aircraft asset na binubuo ng 5 rotary wing aircraft at 6 na fixed wing aircrafts at gayon din ng nasa mahigit 70 mga piloto. Nito lamang March 21, 2022 ay naglunsad ang hukbong katihan ng kanilang kauna-unahang air ambulance na pinapalipad ng isang critical care aeromedical team. Layunin nito na palakasin pa ang kakayahan ng Army sa pagsasagip sa buhay ng mga sugatang tropa mula sa kanilang mga combat area. Ito rin ang dinahilan ni First Lieutenant Kathleen Jovi Baybayan kung bakit daw siya nahikayat na sumali sa Army Aviation Regiment. Actually, nung nasa Philippine Military Academy ako, ay volunteer army kasi ako. So, wala talaga sa pag-iisip ko na magpipiloto ako, ganyan. Tapos, after ko na lang mag-join ng Army, doon ko na lang nalaman na may Army Aviation pala. May mista kami dati na namatay siya during encounter. Tapos, namatay siya because of loss of blood. So, ano siya encounter, ganyan. Tapos, hindi siya na-extract agad sa encounter site. So, loss of blood, walang aircraft na available. Sabi ko, ayoko na ulit mangyari yun sa mga mista ko. So, yun. Kaya nag-join ako ng Army Aviation. Maganda kasi yun na diretso na yung mga aircrafts natin na magmumula sa Army kesa maggagaling pa sa ibang branch of service. Though, okay naman yung ganong kalakaran. But then, mas maganda pa rin talaga na merong sariling aviation unit ang Army para direkta yung tulong sa mga, sa mga tropa natin sa field.
At sa kanyang pakikilahok pa raw dito ay hindi siya nakaramdam ng anumang diskriminasyon nang dahil siya ay isang babae. Sa katunayan pa nga, siya ang unang solo flyer sa kanilang klase. Patunay lamang na hindi naging hadlang ang kanyang pagiging babae para manguna sa kanilang klase. Dito sa Army Aviation, ma'am, walang discrimination dito. Actually, sa class namin, 4 kami na babae, pinalad na nakapasa ng medical, nakapasa ng mga interviews and everything. Kaya 4 kami na babae. Tapos, with regards sa training naman, equal lahat. So, walang pabor-pabor kung lalaki ka o babae. Actually, ma'am, sa class namin, ako ang nag-first solo ng class namin. So, babae ako, hindi naging hindrance yung pagiging babae ko para manguna sa klase namin. Ang first solo, ma'am, is wala kang kasama sa aircraft. So, ikaw lang mag-isa ka nalilipad. Wala kang kasamang instructor pilot. Mag-isa ka lang nalilipad. Alam niyo ba, hindi pala kinakailangang tapos ka sa kursong aeronautics para mapabilang sa aviation regiment ng Philippine Army. Dahil tulad itong mga pilotong nakausap natin, lahat sila ay zero knowledge bago nila mapagdesisyonan na sumali rito. Hindi naman po kailangan na may background siya or graduate siya ng aeronautics tulad sa amin is galing kami sa field, zero knowledge kami doon sa mga pagpapalipad. Pero dito na po mismo sa training ng aviation regiment, dito na po nagkakaroon ng ground phase, flight phase, lahat ng trainings na kailangan matutunan ng isang estudyante dito na po tinuturo. Umpisa, ma'am, is may adjustment pero madali naman po siya pag maka-adjust na yung katawan at saka coordination at saka synchronization na naman ng mga senses at saka ng katawan para magpapalipad. Dito po sa aviation regiment, ma'am, yung qualification is commissioned officer. Lahat po ng mga nagpipiloto is galing po sa field, nag-start po sa field, doon po sila nag-umpisa sa military career. Then mag-a-apply po sila dito, meron po kaming qualification kung saan ang tinatanggap namin is first lieutenant to captain, pero yung captain niya is not more than 2 years. At saka may mga physical exam, medical exam, may swim test, at saka may mga eye test at saka hearing test na i-comply nila para maging qualified sa aviators qualification course ng mga trainings po. Maximum po namin na training is abot po siya ng 12 months, yung nasa mag-fixed wing, yung mga aviation qualification course. Last week meron tayong training na rotary wing aviator qualification course. Ito naman yung abot ng 5 to 7 months na training. Yun yung training na ino-open po natin dito sa aviation regiment. Sa likod ng mga ngiti na ito ng ilan sa mga piloto ng Army Aviation Regiment na ating nakapanayam ay maraming bagay at pagsubok ang kanilang pinagdaanan bago sila maging isang ganap na kaanib ng regiment na ito. Patunay lamang na kapag ang isang pangarap ay pinilit na kamtin, isang araw ang lahat ng ito ay maisa sa katuparan rin. Yan ang aking special report. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga government, financial institution at private banks sinatasan pa ni Pangulong Marcos na solusyonan na itong housing backlogs. Yan at iba pang mga balita sa ating pagpapatuloy. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs,
Patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Sa radyo, Bombo! Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Aklan isinailalim na sa red alert status dahil sa dala ng bagyong Paeng. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Kalibo. Bombo Jane, nakakaranas ngayon ng malawakang pagbaha ang buong lalawigan ng Aklan. Ito nga ay matapos isa ilalim sa red alert status ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang buong lalawigan ng Aklan. Maraming mga bayan ang nalubog sa baha dahil sa malakas at walang tigil na ulan dala ng pananalasa ng bagyong Paeng. Ilang bahay naman ang inanod ng baha mula sa bayan ng Madalag at Libakaw. Ayon sa PDRRMO, 24 oras silang magbabantay kasama ang kaukulang ahensya ng gobyerno katulad ng Philippine Coast Guard, Department of Health, DPWH, DSWD at iba pang tututok sa mga apektado ng bagyo. Mayat-maya rin ang naririnig na tunog na sirena dito sa bayan ng Kalibo, hudyat na patuloy ang pagtaas ng tubig sa ilog, kaya't ang mga tao ay dapat nang maghanda sa paglikas. Sa ibang bayan, nagpapatuloy naman ang ginagawang pag-evacuate sa mga residente matapos na malubog sa tubig baha ang kanilang mga kabahayan. Nakapagtala rin ng mga landslide sa bayan ng Libakaw at Nabas. Sa kabilang dako, umaga pa lamang kanina ay nagpalabas na ng pagsuspende ng klase ang lahat ng mga pampubliko at pribadong paaralan. Gayon din ang trabaho sa halos lahat ng lokal na pamahalaan dito sa lalawigan ng Aklan. Samantala, pansamantalang ipinatigil ng Philippine Coast Guard ang lahat ng uri ng water at sea sports activities sa isla ng Boracay para sa kaligtasan naman ng mga turista. Sa kabila nito, nananatiling normal ang biyahe ng motorbangka papasok at palabas sa isla ng Boracay. How's that, Bombo Jane? Hey, Bombo Ninyo, saan ba yung location mo ngayon? Hanggang tuhod yung tubig, Tama ka, Bombo Jane. Dito ako ngayon sa bayan ng Kalibo, dito sa Oyutorong Street, no? Dito sa bayan ng Kalibo. Ito na yung pinakamataas na area na puntahan natin para ngayon makapagbigay tayo ng live updates. May mga areas dito, Bombo Jane, sa bayan ng Kalibo na hanggang bewang yung tubig baha, merong hanggang dibdib. Lalong-lalo na itong sa low-lying areas na apektado nitong malawakang pagbaha dito sa buong probinsya ng Aklan. Actually, Bombo Jane, bago tayo umere ay naputol na rin ang supply ng kuryente dito sa bayan ng Kalibo. Ang nangyari kasi dito, Bombo Jane, dito sa bayan ng Kalibo, bagamat walang anumang or walang halos na ulan, yung tubig na galing naman doon sa mga bayan ng Madalag at Libakaw napunta dito sa bayan ng Kalibo dahil itong Kalibo ang catch basin ng tubig galing sa ibang mga bayan dito sa probinsya ng Aklan. Bombo Jane. Si Bombo Gerald, ito Bombo Ninyo, kumusta ngayon yung sitwasyon dyan? Umuulan ba dyan? At paano ba yung naranasan na pag-ulan kanina dyan? Biglaang buhos ba or mahina na tuloy-tuloy, Bombo Ninyo?
Actually, Bombo Gerald, dito naman kasi sa bayan ng Kalibo, patigil-tigil itong ulan, no? Yung nangyari, doon yung tubig nang galing sa bayan ng Madalag at Libakaw. Umaga pa lang doon kanina, lubog na sa baha itong dalawang bayan na ito. So yung tendency, Bombo Gerald, yung tubig na galing doon, napupunta dito sa bayan ng Kalibo sa pamamagitan ng Aklan River. Kasi nga, ito yung catch basin, no? Once na malakas yung pagulan doon sa mga bayan na ito, ang bayan ng Kalibo ang sumasalo ng tubig na ito, Bombo Gerald. Maliban dyan, may mga bayan din na nalubog na rin sa baha. Halos lahat, Bombo Gerald, no? Doon sa bayan ng Balete, Altavas, sa 1st District, at dito naman sa 2nd District, itong mga bayan ng Malinaw, Lezo, at dito sa may bayan ng Numancia. At dito nga sa bayan ng Kalibo, sa ngayon ay nararanasan pa rin ang mataas na tubig baha, Bombo Gerald. Okay, Bombo Ninyo, mag-ingat kayo dyan, lalong-lalo na nakalusong ka ngayon sa baha. Maraming salamat. Yan ang live updates dito sa bayan ng Kalibo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall, #1 sa Aklan. Basta Radio, boom! Sa iba pang balita, Philippine Integrated Terminal Exchange at iba pang ahensya puspusan ang paghahanda sa pagbuhos ng tao ngayong darating ng long weekend at undas. May pagulat si Bombo Chi Limprido. Puspusan na ang paghahanda ng Philippine Integrated Terminal Exchange o PITX dahil unti-unti nang dumarami ang pagdating ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa Head of Corporate Affairs and Government Relations ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na si Jason Salvador, aniya, nakikipagkoordinasyon na rin umano sila sa iba pang mga ahensya sa pagpapanatili ng kaayusan ng terminal. Narito at pakinggan natin ang naging pahayag ni Head of Corporate Affairs Government Relations, Jason Salvador. Ano ba yung mga paghahandang ginawa natin para sa nalalapit na long weekend or undas? Napakarami, no? Kasi alam natin na ngayong nalalapit na undas, natapat pa sa very long weekend, ginawa pang holiday yung 31, sasamantalahin ng ating mga kababayan ang pagkakataon nito na makadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bukod dito, sasamantalahin na rin nila yung pagkakataon makapagbakasyon, makapagpahinga at makapag-unwind naman kahit paano. Kaya naman, ina-anticipate natin ang napakalaking volume ng pasahero dito sa PITX. Noong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, nakakaranas na tayo ng around 120,000 passengers a day. Kaya ngayon, since long weekend, ina-anticipate natin na dadayuhin tayo ng around 150,000 passengers or more during the Undas long weekend. Kaya naman, as early as 3 weeks ago, naghahanda na tayo dito sa terminal upang siguraduhin na maayos ang pagbabiyahe ng ating mga kababayan. 3 K ang pinagtuunan natin ng pansin dito. No? Unang-unang K, yung karampatang bilang ng mga pampublikong sasakyan. Alam naman natin na maraming babiyahe, ayaw naman nating mabitin sila o maghintay na matagal. Kaya naman, as early as 3 weeks ago, nakipag-ugnayan na tayo sa tanggapan ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board or LTFRB upang tiyakin na magkakaroon tayo ng sapat na bilang ng mga pampublikong sasakyan. Nagagalak tayo dahil nangako silang mag-i-issue ng mga special permits, no, para sa mga additional units. At di lang yan, magtatalaga rin sila rito ng mga personnel on the ground sa PITX upang sa ganoon kung kinakailangan na magkaroon ng additional units pa on the spot, makakapag-issue sila ng mga special permits. Pangalawang kay kaligtasan, no? So as early as 3 weeks ago also, nakipag-coordinate na tayo sa LTO upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga mananakay, lalong-lalo sa pampublikong sasakyan. 2 bagay ang kanilang tututukan dito. Isa, yung roadworthiness ng mga sasakyan. So kaya magkakaroon dito ng mga random checks upang siguraduhin na roadworthy lang. No, yung talagang nasa maayos na kondisyon yung mga babae, pampublikong sasakyan. Pangalawa, yung kaayusan ng mga driver. Siyempre, kailangan nasa tamang pangangatawan sila, pag-iisip, at importante, wala sila sa ilalim ng anumang pinagbabawal na substance tulad ng droga or alcohol. So yan ang importante sa kaligtasan ng mga ating mga pasahero. At pangatlong K, no, siyempre yung kaginhawaan ng mga pasahero natin dito sa PITX, di ba? Kaya naman, tayo, nagdagdag na tayo ng mga security personnels dito, ng mga maglilinis upang tiyakin, no, na safe at comfortable ang pagbabiyahe ng ating mga kababayan. Ngayon nga, kung makikita nyo, nandito na yung iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tiyakin na magiging maayos at ligtas ang pagbabiyahe ng ating mga kababayan ngayong panahon ng undas.
Inaasahan naman na madadagdagan pa ang pagdami ng biyahero simula bukas. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, 3 taong gulang na bata patay matapos maanod naman ng tubig baha sa Lake Cebu sa South Cotabato. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Coronadal. Binawian ng buhay ang isang 3 taong gulang na bata habang nakaligtas naman ang ama nito at isa pang kasama matapos na maanod ng tubig baha sa Setio Trangkini, Barangay Lamlahak, Lake Cebu South, Cotabato. Itong kinumpirma ni Mayor Floro Gandama sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Mayor Floro, pilit na tumawid sa rumaragasang tubig baha ang mag-amang Goodwino sakay ang kanilang motorsiklo, ngunit sa kasamaang palad, inanod ang mga ito. Nakaligtas naman si J.R. Goodwino at ang 17 anyos na batang angkas nito, ngunit tuluyang inanod ng tubig baha ang kanyang anak na 3 taong gulang. Mahigit na 3 kilometro ang inabot ng bata bago ito natagpuan na wala ng buhay. Dagdag pa ng alkalde, bago pa man nagdesisyong umuwi ang mag-ama ay bumuhos na ang malakas na ulan na naging dahilan ng pagbaha. Sa katunayan, may mga apektadong tulay at daan na nasira sa tubig baha sa nabanggit na lugar. Sa ngayon, ipinangako ng alkalde na tutulungan ang pamilya ng biktima habang nananawagan naman ito sa mga residente na sakaling malakas ang buhos ng ulan, huwag nang dumaan sa mga lugar na binabaha. Napag-alaman na isang overseas Filipino worker ang ina ng batang nasawi na halos hindi na matanggap ang nangyari sa kanyang anak. Nakita siya, more or less 1 kilometer, no, from Barangay Lamdalag. According sa information nakuha ko is na ang nanay nasa abroad, kung sino man yung sana, no, tulungan ninyo, no, para hindi masyado yung landslide, yung erosion natin sa bayan ng Lake Cebu. Si Mayor Floro Gandama, ang alkalde sa Lake Cebu South, Cotabato, sa panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mahal Kabayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 58 pesos at 22 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 46 centavos. Ang Singaporean dollar ay tumbas ng 41 pesos at 72 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos at 60 centavos, habang ang Euro, 59 pesos at 12 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
we fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba aling estado ng Amerika ang unang nagdeklara ng Pasko bilang official na holiday? Ito ay ang Alabama. Ang Alabama ang ika-22 na estado na nagdeklara ng Pasko bilang legal holiday noong 1836. At ang December 25, idineklara bilang isang public holiday noong 1870. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 59 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!